Mula dito sa Baldemoro Sports Complex, Municipality of Baleno. Dito pa rin yan sa Rodeo Province of Bicol. This is your Day 12 ng inyong inaabangang Ako Bicol Cup Masbate. Atin sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Pasalamatan muna natin ang Baleno LGU, siyempre sa pangunguna ni Mayor Marites C. De La Rosa. Mayor, maraming salamat po. It's a great Sunday afternoon we have at nakaabang ang tatlong tapatan ng mga teams dito sa District 2 para sa unang laro. It's Mandaon who will go against Aroroy. Magandang hapon. Ako si Kapa Morgan. Yes, magandang hapon. Ako po si Wadi John Bachiller at your Welcome service. back. Yes, oo. Partner. It's good to be back again. Alam naman natin na tayong weekend warrior. So tingnan natin if ako man, Tikboy Del Rosario, led squad by Aroroy, will snatch their first victory or ang Mandaon will finally get the first W sa ating liga. So pakaabangan natin partner ang laban ng Aroroy versus Mandaon. Tama. So ibito na natin sa ating arena announcer na si Mr. JB Salvedar ang bola. Magandang hapon, Bicol siya. This is your Day 12 of Bicol Cup Masbate. Brought to you by Congressman Saldico of Bicol Party List at habang kasurog pa. We welcome you everyone inside of the first conference for Bicol International. Our first game will be coming, Team Arroy versus Team Mandaon. And for the first fight for Team Arroy, our jersey number 9, Upper Mondragon. Our jersey number 16, Tikboy Del Rosario. Our jersey number 26, Alja Caro. Our jersey number 27, Ate Caro. And our jersey number 49, Rocky Antonos. And for the first fight for Team Mandaon, wearing jersey number 5, Darby Ramiro. Wearing jersey number 10, Kevin Ohiba. Wearing jersey number 17, John Jeffrey Tupilia. Wearing jersey number 33, Jempo Labella. And wearing jersey number 30, Mark Cortez. And for the officials for this ball game, Chico Garabello, international referee. Number 1, Jay De La Peña, national referee. And number 2, Ronnie Malinisa, national referee. This is your Bicol Cup Masbate. Ate Toro! And yes, we are back sa ating first game, Aroroy versus Mandaon. Two teams hungry for the first victory sa ating liga. And tingnan natin if sino magwawagi dito sa first game ng ating triple header. Oo, yung Mandaon, dalawa na yung talo nila. Samantala naman itong Aroroy ay natalo sila sa unang outing against Masbate City. So talaga, tama ka Wadi, na both teams are very hungry for a big W dito sa ating Day 12. Yes, yan na si the RoboCop. Haffer Mondragon misses the elbow jumper. And itong Mandaon partner coming a tough loss dito. 1 point lang ang kalamangan ng kanilang last game. So tingnan natin if against Milagros, and natalo din sila ng Balod. And yun. And while naman itong Aroroy coming off, di naman ang masasabing upset dahil Masbate City is also a force to be reckoned with sa ating liga. Tama. So tingnan natin after the 32-point performance, Tikboy talagang kinapos pa rin sila and eyeing for their first victory. Yan na si Conto sa ilalim with a give and go galing dito kay Aquaman. So nice first bucket para sa mga taga Aroroy. And what a good possession on the part of Aroroy. Ball movement partner nandoon, and syempre what a cut dito galing kay Randy Contojos. And maganda din naman itong rotation ng bola para sa Mandaon, kaya lang still they can't connect. Yes. Dalawang beses na sila nabigyan ng pagkakataon dito sa ating early goings, pero both are failed. Yes, tama ka dyan. Si Jempo Labellar with the first shot, pero mintis ang para dito on the side of Mandaon. And si Haffer at the post, binigay kay Tikboy. And again, good ball movement, pero mintis lang ang tira ni Randy Contojos. Alright, and Tikboy trying to be aggressive as early as first quarter, stealing that ball, and Randy Contojos apologizes to Tikboy Del Rosario after that bunch layup kanina na binitawan niya.
32 points ang kinana nitong si Tikboy Del Rosario, pero hindi pa rin yun enough or sapat para matalo nila yung Masbate. Parang ako yung nabitin doon sa 32 points na ni Tikboy Del Rosario. Partner, sinasabi lang malas pero 32 pa rin. Pero on that side, partner, the local should step up pagdating dito sa Aroroy. Hindi pwedeng si Tikboy, hindi pwedeng si Haffer lang will lead the charge for the scoring. Kailangan talaga every player na ipapasok must contribute in order for them to snatch their first victory. At sabi mo nga kanina, yung 32 points na yon ay talagang pinaghirapan masyado ni Tikboy na ma-score. So talagang grabe yon. Yes, alam naman natin pinaghandaan talaga ng Masbate City itong si Tikboy. Ayan na si Abellar with a crossover against Haffer. That's his second attempt pero wala pa rin for Jempol Abellar who scored 30 points sa kanilang last outing against Balod. Yes, one of the leading scorers din naman down itong si Abellar. And he is asking for the ball against Haffer. Napakatapang ng player na ito na si Abellar with a pick. Haffer with the show. He wants a traveling. So maganda din naman yung ginawa ni Jempol Abellar na hindi siya nabibigyan at the post. Nagbigay na lang siya ng screen para dito kay Tubilla. Pero ganun pa man, kinulang pa rin sila at natawagan ng 24-second shot clock violation. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Tikboy manning at the point. And sa ating mga manonood, naka-gray and yellow trim itong Aroroy while ito namang man-down with white and yellow shorts. So tingnan natin, Helters get the basketball. Haffer loses the ball. Ayan na si Tikboy. Tikboy with a bounce pass kay Cantonos. Medyo nabitawan. And medyo struggling. Napatawan na lang doon partner si Randy because that is the second missed point blank range itong si Randy Contojos. Medyo nahirapan siya doon, down low, pero nagawa niya pa rin itaas yung bola and attempt for that possible bucket. Kaya lang he was fouled. Yes, and right now, nasa free throw line siya. Yes, tama ka dyan, Randy Contojos. One of the veterans pagdating dito sa ating Aroroy squad. He plays sa Manila na partner and other leagues and especially lalong-lalo na si Haffer Mondragon who plays a product of Letran Knights under Coach Louie Alas and also si Tikboy talagang veteran of so many basketball wars. Talagang a lot is expected dito sa tatlong player na ito. And si Abellar finally scoring his first bucket of the ball game. And I like the courage partner itong si Abellar attacking Haffer Mondragon. Alam naman natin si Haffer a good defensive player. Swings the ball to Calo. Open for three. Misses the shot. Randy with the board. And Tikboy settles for three. Misses the first shot. That's too strong for the first shot of Tikboy Del Rosario. And si Tikboy wants to attack. Drop pass kay Randy Contojos. Grabe. Malakas din yung tira ni Cantonhos but very nice bounce pass mula dito kay Tikboy Del Rosario. Yan na si Abellar. Binigay dito sa number 30 na si Mortel. Misses the shot. Haffer powering his way in. And that is the fourth assist partner nitong si Tikboy Del Rosario. And the first bucket for Haffer Mondragon. Yan na si Villar. Being aggressive against Haffer. Wants to attack. Three players. Bintis siya. Nakuha ni Tikboy ang bola. Yan na si Calo. Waits for his teammates. Binigay kay Tikboy. Attacks. Hesitates. No look pass. Calo. 4-3. That's Short a nice on that. open look for Calo pero short. Yan na si Calo. Binigay. Tikboy. 4-3. Medyo inaalat partner. Itong Aroroy on the side. The first one was strong and right now, yung pangalawang tira ni Tikboy from beyond the arc, medyo kapos ng konti. Yes, so, partner. hindi pa natitimpla talaga Yes. itong si Aquaman, ang kanyang tira beyond the arc. Tama ka dyan. I guess factor din partner yung oras siguro partner because nga masyadong maaga and what a shot by Tubilla. Again, against Cantonos. Yun na nga sinasabi na medyo mainit dito sa Masbate. So, I guess ga-adjust sila sa Temperature dahil nga sa sobrang init medyo kailangang pagpawisan ng gusto. Yan na si Haffer again imposing his will inside. That's the fourth point of the ball game nito ni RoboCop. Tama. And that's a strong move mula dito sa RoboCop. And Talaga naman yun ang ini-expect natin. And another dito. dish partner kay Tikboy Del Rosario. Oh, nakakarami na. That's, I guess it's his fifth
assist of the ball game. Talagang si Abella wants to attack Hafer Mondragon. Parang sarap na sarap siya na dumikit dito kay Hafer Mondragon. What a fake by Calo Mintis yan. Cantono sa ilalim and he was fouled again. And that is the first personal ni Nerwin Ramilo. And right now, partner, we have a report mula kay Miss Mabel Echegoyen. Miss Mabel, pasok. Number 0 that will bring in for Dean Monroe. Number 11 for Dean Mandao. Si Mabel, wala pa rin? Okay, so I think Mabel's still getting ready. In the meantime, Randy Contojos hitting the first free throw. And yun ang partner, dyan na. Miss Mabel, magandang hapon sa'yo. Maayong hapon ka pa, Morgan and Coach John, at sa ating mga kasurog na Masbateño. I am Mabel Echegoyen reporting live here at Valdemoro Sports Complex, Baleno, Masbate for the side of Team Aroroy playing against Team Mandaon. During my pregame interview with Coach Orlando Almonte Jr. of Team Aroroy, he says that they came prepared for today's matchup. Matapos silang talunan ng Masbate City last time, ay mas palalakasin pa umano nila ang kanilang depensa. Their import players, Tikboy Del Rosario and Hafer Mondragon, will lead their local players to have good offense and communication while playing in the court. Payo ni Coach Orlando sa kanyang mga players, huwag magsisihan kung may errors at bumawi na lang para makuha na ang inaasam na unang panalo. And that's all for now. Balik sa inyo, Coach John and Kapa Morgan. Yes, maraming salamat, Miss Mabel. Yun na, Hafer with the top, binigay kay Tojos. Yun na nga yung depensa talaga paigting itong Aroroy. Yan na si Tikboy, hesitates. That is favorite shot partner pero linuwa pa rin. Oo. Medyo malamig ang start nitong si Aquaman Tikboy Del Rosario. Malapit nang magtapos ang ating first frame. It's 3:35 na ang ating nasa relo para sa ating unang quarter. And it's a low scoring board game partner. Tama, This is, it is. both teams struggling dito sa ating field goal. So talagang inside and outside talagang minamalas itong dalawang teams na ito. Ayan na. And another defensive stop dito, pinakita ng Mandaon. Even though partner, hindi may score itong Mandaon partner. Pero yung depensa nila dito, sa ilalim talagang pinaiting nila. Yan si Cantonos again with the miss. And dahil sa depensa niya, talagang nahihirapan itong inside man nila na si Cantonos. And look at that once again, what a block! Yes, what a block by number 5 na si Ramilo. Yan na si Tikboy, settles for 3. Wala pa rin. He's still struggling, 0 for 3 on the... That's another open look for Tikboy Del Rosario, but still struggling dito sa 3-point country. Yes, he is 0 for 3 partner sa ating Rainbow Territory. And very unusual yung partner dahil alam naman natin, bibihira magbintis na ngayon itong si Tikboy dito. But tama ka, credit to a good defense na pinapakita nito Mandaon. Yun na nga partner, during the first game ng Aroroy, talagang Tikboy is a markman. So talagang I've noticed 3 players defended him during the first game na pasalitan talaga. So talagang pinaghandaan ng Masbate City itong si Tikboy na nakascore. Itong si Ronald Mortel with that layup. That's a beautiful right-handed layup using the board. What a tip, yan na si Hafer. Gusto naman sanang sagutin itong si Nerwin Ramilo yung magandang layup na yon ng kalaban. Kaya lang malamya yung kanyang left-handed layup. Hindi umabot sa tamang target. Sayang nga, talagang hindi din challenge ni Hafer but still, mintis ang kanyang tira. Yan na si Tikboy. What a pass, partner! Yes! Grabe naman. So kung hindi siya nahirapan siya umiscore beyond the arc or kahit saan, sa ngayon dahil wala pa nga siyang naipupuntos dito, pero sa assist naman meron na siyang 8 partner. Tama ka dyan. Yun na nga, 8 assists is no joke. So tingnan natin if magtutuloy-tuloy pa itong mananalasa sa pagpasa ni Tikboy or yung Mandaon talaga makakapag-adjust na. Tuwang-tuwa si Coach Paul Sepe after that pass and si Louie Darag na nandito sa ating sidelines. Na nagulat sila. Pero kudos doon sa nag-receive ng pasa na yon. Kasi medyo kung hindi mo kabisado si Tikboy Del Rosario at ang ganung mga klaseng pasa ay magugulat ka. Mabibitawan mo ang pasa na yon. But yung number 28 nila, itong si George Rehuso ay talaga namang
handang-handa para sa pasa na yon underneath the basket. Yes, yan na partner. May pressure defense na ina-apply itong Aroroy. Ayan na si Haffer. Yan sinasabi ko, partner. Steals the ball. Binigay dito kay Tikboy. Ayan, yun na nga. Hindi pa nakakakuha ng clear possession itong si Tikboy. He's looking for his teammates na kaya nabitawan yung bola. Sinasalo pa lang niya yung bola. Naghahanap na siya ng mapapasahan eh. Kaya yon. And foul. Ang naitawag dito sa number 22 na si De La Peña. Foul by number 22. Third foul de la Peña. First personal foul. Second team foul. 20 seconds to shoot. Ayan na si Abellar with a skip pass. Ayun, traveling partner, sabi ni Haffer. Wala siyang mapupuntahan doon dahil nasa harapan niya itong medyo mas malaki sa kanya na si Haffer Mondragon. Talagang, he defended the lane well. And he is also a veteran partner. So Tama. talagang hindi basta-basta ang depensa ipapakita. Pero yun na si Mortel for 3, misses the shot again. Rebound na number 9 na si Este Dalida. Forwards. Ang gandang layup yung partner. That shot was challenged by Rehuso pero Itong si Paul Bernard Vivas with that scoop shot partner. And now the score is 14-6 with 1 minute and 47 seconds remaining sa ating first quarter. Mortel hesitates, binigay dito. Short jumper, mintis yan para dito kay De La Peña. And a bad pass dito, number 24 na si Ernie Calinaw Jr. Tikboy hesitates. What a pass dito kay Haffer pero nabitawan niya ang bola. And De La Peña attacking the baseline, gives the ball to Tikboy. Corner 3. He is still struggling, partner. that's another strong 3-point attempt from Tikboy de Rosario. Yan na si Rehuso signaling a C-play. Binigay dito kay Tikboy. Shoots the 3. Mintis yan. And rebound na number 11 is si Ruben Carl Rabino. So hindi pa nabubutas ang ring para kay Tikboy de Rosario as we get closer to the end of this first quarter. Less than a minute to go, mga kasurog. And ito naman si Vivas, partner, wants to attack the will, the paint at will. Kaya talagang na-foul siya and now he's in the free throw line. First personal foul. Third team foul. Substitution number 12. Ganda, partner. Kung naman siguro ganda ng court natin, partner. And talagang as early as, anong oras na ba, partner? As early as 3:19, marami nang nanonood. Speaking of nanonood, batiin ko ang aking bossing na si Boss Ino Rivera who is watching right now. Magandang hapon, Boss Ino. And kay Commissioner Lloyd Rivera, magandang hapon po sa inyo. Yun na nga, mabalik tayo, partner. Talagang pinaghandaan dito. Yun na nga, nakakwento mo na pinaghandaan ng LGU. Oo. Ng Baleno. Baleno. Itong Bicol Cup. And maraming salamat po, syempre. Sa pangunguna ni Mayor Marites C. De La Rosa. Mayor, saludo po kami sa inyo at sa iyong asawa na si Vice Mayor Romeo De La Rosa. What a block by Mortel, yun ang partner. Pati court partner, ang ganda. Talagang bagong pintura. Yan na si De La Peña wants to attack the paint. Mintis ang kanyang tira. And there goes good defense. At yun, that's an easy bucket for Tikboy de Rosario. And magandang panimula yan para dito sa Aquaman. And I guess that will be the easiest shot of Tikboy de Rosario dito sa ating liga. And what a pass! Oh, sa tingin ko ganun, yun din ang pinaka-easiest shot ni Tikboy. Na mangyayari para sa ating liga. And nevertheless, the score is 16-7. This is the last shot para dito sa Mandaon. Calinaw. What a shot. And si Tikboy wants to beat the buzzer for 3. And wala pa rin. Di pa rin kumukonect na si Tikboy from beyond the arc. And you heard it from our arena announcer na si JV Salvedar na officially nagtapos na po ang ating unang yugto. Nakakalabang ang mga taga-Aroroy 16-9. Ayan, sabi nga natin, di pa connect itong si Tikboy de Rosario mula sa beyond the arc. Pero last time against Masbate City, although he struggled also because of the heavy defense, nakascore pa rin siya ng 6 na 3-pointers there out of 15 attempts. So maganda pa rin kahit pa paano. And right now, he's still struggling dito when it comes to 3-point shooting. Itong ating Aquaman Tikboy de Rosario. And well, Mandaon still adjusting
dito sa larong ito. Trying to get the first lead sa pagpasok natin sa ating second quarter. Yes, Let's see kung makakalamang sila dito. Tama ka dyan. Itong si Paul Vivas, after inserted in the lineup, medyo aggressive kasi siya partner in attacking the paint. So talagang medyo naka-score na maganda-ganda yung nakahabol din itong Mandaon on the last part ng ating first quarter. So they must continue. They should continue being aggressive, attacking the basket. And yun na nga partner. This is a good sign on the part of Aroroy. Maganda rin yung depensa pinapakita. Dahil wala ang kanilang mga guest players with the name of Hasan Mondragon and Tikboy. Yun na nga, ito na yung pagkakataon nila partner na to prove themselves na talagang kayang-kaya nila makasabayan. Kahit wala. All locals. Ito mga locals sila. And yun na nga partner. These two big man na si Cordova and Kalinaw. Almost same yung build nila partner. Tama. And medyo halos same height. banging each other dito sa ilalim. And para sa ating mga leading scorers partner, during the first quarter, si Randy Cantonas leading the charge for Aroroy with 5 points. 6 points partner. Ito naman si Vivas partner coming off the bench, yun ang sinasabi ko. Scored 3 points. And yun na nga medyo nangangapa pa itong both teams pagdating sa scoring. Yes. Ayan. And a 3-point shot galing dito kay Calo. Calo. The bank is open even on a Sunday, partner. Yes, it is open. Kaya, ayun na. That's Anden Calo. We have 2 Calos for Team Aroroy, Aljon and Anden. What a move, partner. Pero nandun si Ramilo to block that shot. Nakatakas na sana itong si Rihuso. Oo. At Nakakadalawang magandang blocks na itong si Nerwin Ramilo dito sa ating laro. yes, yun na, kapasok din sa Mandaon si Kevin Oliva. I guess to add some height dito dahil nga alam natin si Randy. Ayan na, Randy shoots sa corner 3. At pasok yan. So, nice shot. Hindi siya nag-hesitate doon. Alam niya na open look. Yes. Kaya he took the opportunity. Yes, tama ka dyan. Alam naman natin, partner, dito si Randy Condos, during his heyday, partner, during his prime, talagang kilalang-kilala din ito dito sa Aroroy. And syempre, naglaro din ito, partner, a product of Bicol College Maroons. Itong si Randy Condos won several championships during sa mga Sino ba mga Albaili. nakasabay niya doon? I guess si Owe Mendinilla Oo. and yung coach ng Paracale na si Alex Alex Cueva. Cueva. He's been part of the champion team. Marami. So talagang si Randy is now pull over pagdating dito sa Masbate Basketball. Ayan na si Kalinaw. Wala kay Vivas yung magandang assist na yon. Yes, itong si Vivas talaga, partner, bringing spark pagdating dito on the side of Mandaon. And on the side of Aroroy naman, si Randy still picking up his scoring and wants to hit that back-to-back three-pointers. Yun na nga, partner. And he did. And, Randy Cantojos. yes, during the pre-game, linapitan ko siya. And sabi niya, boss, sana daw manalo na kami kasi sayang. Sabi ko, ipilitin niya daw, partner, na manalo na today. So yun na nga. And right now, Randy has 12 points in the first half. 28-11 po. Lamang ng 17 puntos dito ang mga taga-Aroroy kontra sa Mandaon. And grabe, partner, napakabilis ng pangyayari. Alam mo na kagad. Ayan na si Randy running down the floor and scores his 8th bucket dito sa second quarter. That's an easy deuce for Randy Cantojos. And he has 14 points, partner, first half pa lang. Tama. So, magkaka 30 point ba siya dito sa larong ito? Well, alamin natin, huwag po kayong kukurap mga kasurog. Diyan lamang po kayo tutukan ang aming triple header for this Sunday afternoon. Ayan na si Randy attacking. Bounce it off. Calo, short jumper. Mintis yan. Sayang, Randy could have taken that shot, partner. Dahil he's on a roll, partner. Tama, so talagang nasa momentum yung kanyang shooting. Calo in a bilyar, battling for the ball. Ayan na si Randy. He is hot. Randy wants to attack. Swings the ball to Calo. 4-3. Come on, partner. Yan, sabi ni Randy Cantojos. Yung mga teammates ko naman. So, Anden Calo hitting that triple. And that is the
third three-pointer ng Arroy in this quarter. And after that timeout, partner, nakita ko si Randy signaling his coach to substitution. Diyan mo naman mahahalata yung edad, ano. Pero kudos to this guy, even though he's in late, nasa 40s as a partner. But early still, 40s siguro. but still playing a competitive basketball. And alam High naman level, natin, high yes, level pa rin. this is a high-level basketball. And syempre, talagang what Randy brings to the table of Aroroy is talagang hindi mo matatawaran, partner. Tama. And again, meron na siya pong 14 points dito sa ating talaan. Well, yung last sequence ay 3-point play for Anden Calo, and that's also his first bucket dito po sa laro natin. Yun na nga, pinalitan, partner na coach. And ito si Haffer reinserts himself dito sa ating second quarter. A bit of surprise, partner, dahil as early as first quarter, umi-score na itong si Haffer talaga. Alam ba natin si Haffer is focusing on defense talaga, even though he is not scoring at will, pero yung depensa talaga na pinapakita nitong RoboCup is very evident pagdating dito sa Aroroy. At saka yung presence niya inside the paint talagang very kumbaga kung ikaw ang offensive player talagang matatakot ka, magdadalawang isip ka. Yan na si Haffer at the post, binigay kay Calo. He is open. Back-to-back, 3-point bombs. Ang binitawan itong Aroroy. At the lead partner, grabe. This time it's Aljon Calo hitting the three. So yung dalawang Calo, mayroon ng tag-isang 3-point shot made. And right now, the score is 36 to 11. Medyo napako sa 11 points. Itong Mandaon, and the shot clock is at 6. Forcing a 3-point shot, di dumikit sa board. Oo, pinwersa yun ni Tobilla. Shot clock violation. At yun, inabot pa rin sila ng 24-second shot clock violation dahil hindi tumama yung attempt na yun ni Tobilla sa ring. And si Haffer joking his teammates na who wants to pass the ball as early as baseline. Pero si Calo means business pero mintis ang kanyang tira. That's too strong. Ayan na si Ramilo who is rushing. Naagaw na naman ni Calo. Calo is in a foot race all alone for 2. And scores the bucket. And di na tinigilan, partner, itong Aroroy na i-pressure rin itong Mandaon. And medyo naging aggressive itong si Ronald Mortel. Commits his first personal foul. That is the second personal foul pala. O nga, natawagin sila kanilang kaninang first quarter. So, medyo na nga, with 4 minutes, medyo nag-pick up na scoring ng Aroroy dito sa ating second quarter. It's because of their intense defense right now. Yes, yung pressure defense na pinapakita, and especially yung interior defense na pinapakita ni Haffer Mondragon. Pero yun, pero natawagan magandang sila ng galaw. foul. Oo. Magandang galaw nitong Kalinaw Oo. to fake Haffer Mondragon. Haffer Mondragon thought that Kalina will jump for that one for an attempt to make the shot. Kumbaga, napeke talaga siya eh. Yan na si Oliva, binigay kay Tubilla, attacking the baseline. Shot clock is at 6. Floater galing dito, mintis yan. Ayan na, again, Mortel against Abella with an easy 2. Yes. Mortel. This is the biggest lead so far of Aroroy. Nakakalima na si Mortel dito sa larong ito. And this is a 29-point lead first half pa lang, partner. So I guess Mandaon should be aggressive, especially pagdating sa scoring. Dahil wala naman silang nakukomit na turnovers, partner. Pero yung shot selection kasi, partner, medyo kulang pagdating dito on the side of Mandaon. Tama. Dahil hirap sila sa intense defense na ini-employ ngayon ng mga taga-Aroroy. Kaya mas nahirapan sila with those attempts to score. Kaya yun, napakaw sila sa 11. 40 ang Aroroy. 11 pa lang po ang mga taga-Mandaon. Yan na si Calo, binigay dito kay De La Peña. De La Peña wants to attack, kicks it out to Calo. Gives the ball to number 26 na si Calo. Grabe, partner. And that's his second Yes, that is the 3-point bomb made. And that is the 6th 3-point shot made nitong Aroroy dito sa second quarter. Abellar, what a good pass, partner. And yun na nga, stops the bleeding para dito sa Mandaon. Tama. And After that, easy 2 galing dito sa Mandaon.
Okay, Edimar Cornal Jr. Yan na si Haffer at the post. What a give and go play. Pero sapa lang inabot dito ni De La Peña kay Villar. Nice defense on the part of Jem Paul Abillar. Ito bagong pasok partner. Up and under tira ni number 27 na si Cornal. Finish yan. Yan nasa Villar. Batting up against Haffer. And yun, that time I hook is good over Hafer Mondragon. So sa tingin ko, talagang itong si Jem Paul Abillar, nasasarapan siya na Yes. dinidepensahan siya ng isang veterano at mas matangkad sa kanya ng bahagya na si Hafer Mondragon. Tama ka dyan. Nasa-challenge siya. Yun ang tamang term. Nasa-challenge at sasarapan dahil nga medyo hinawi niya pa doon si Haffer. Oo. But hindi nakita ng ating mga referees. Yan na si Mortel. Wants to attack. Stop and pop. Short jumper. Pasok yan. So that's Mortel's 7th point dito sa ating laro. Siguro partner, kung di kita laban to, makikita mo talaga how Haffer will play. Ayan, tinapon ni Cornal ang bola after nakita niya si Haffer Mondragon. Ayan na si Mortel again. Chance to score. Binigay kay Calo. Mentes ang kanyang tira. So 2 on 2. Pero mukhang mananatili ang possession sa mga taga Aroroy sa ating pagbabalik at 1:58 na titira po sa ating relo dito po sa ating second quarter. So lamang dito ng 30 puntos itong mga taga Aroroy. So that's a very nice margin. Yes, it's a Para sa Aroroy. big mountain to climb. Oo. Para dito sa Mandaue. Ayun ang sinasabi ko partner, kulang kasi sa tira partner. And si Jem Paul Abillar who's being aggressive, medyo pagod na yan. Itong si Paul Bernard Vivas who's been a spark pagdating dito sa Mandaue, nasa bench. Nasa bench ngayon. So, tingnan natin. Somebody has to step up and give some life to this Mandaue team para lang sa ganon, ganahan sila to, make those attempts. Doblehin nila yung attempts nila. The more attempts, the more chances of making those points. Yun ang partner, this is not a good sign dahil lamang na nga ng 30 puntos. And Tikboy is still struggling but lamang na ng 30 points. So ayan na, binalik na si Tikboy sa ating laro. Tingnan natin if Tikboy will continue to struggle or he will just lead Aroroy to victory. And what a block. And sabi ni Rehuso, all ball pero natawagan. And Cornal has a chance to score his first bucket dito sa ating laro. Tikboy naman is struggling when it comes to just, scoring. Pero pagdating sa assist at sa playmaking, ay talagang sino ba magsasabi na nag-struggle siya dito? Now that his team is leading by 30. Yan na si number 27 na si Cornal. So papiso-piso lang itong Cornal pero ayan, meron na siyang 4 na puntos. Yes, yun ang gusto ng mga coaches natin. Talagang once you are inserted in the lineup, talagang kailangan, even pagdating hindi sa scoring, Oo. you must contribute partner talaga. Yan na si Tikboy. Attacks, kicks it out. Mortel. Baseline jumper, fall away. Mintis yan. Kuntos again. Grabe partner, napakasipag. Ni paring Randy ngayong hapon and natapik number 17 na si Tobilla. And the shot clock is at 9. 1:23 ang natitira po sa ating first half. Yan na si Haffer. Medyo napalakas ang pasa, nabitawan, nakuha ni Ramilo ang bola. And siya talaga, he forces his way itong si Abillar pero mintes ang kanyang tira. And nakascore ito si Cornal na naman partner. Cornal na naman si yun. 6th point of the ball game. Tama. So dapat ganon. Every time na merong pagkakataon na umiscore, sige lang, tingnan lang. Ayan na si Mortel. Gives the ball to Haffer. Yan na yung cut. Binigay dito. Calo swings the ball to Mortel. What a ball movement pero it's already missed. Everything but the shot. Sayang ng partner. Could have been a highlight reel dahil nga gandang Maganda yung pasahan, mga extra passes nandun. Maganda yung pagpasok nitong si Randy Cotojo sa shaded area pero yung tira niya kapos. And I think boy is still struggling partner. And I guess we have 20 seconds remaining sa ating laro. Ayan na si Calo. Mortel steals the ball. Wants to attack.
And grabe. scores. Yes, he rewarded himself after that steal and yun na nga, and with a layup. Nakaka 9 points na itong si Mortel dito. 5 seconds. Yan na si Tubilla struggling, ginugulo ni Mortel. Abellar, yun na si Tick Boy, wants to beat the buzzer. And that's the end of the first half. And what a dominating performance, partner, nitong Aroroy, while Mandao naman still struggling to get the first W dito sa ating liga. Alright, ito po ang Ako Bicol Cup Masbate, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa, kami po ay magbabalik ni Wadi Jan Batsilier. Dyan lamang po kayo. Ito sa Kapa Morgan. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Sambuya. Maraming salamat
Ako Bicol, Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol, Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Ingat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol, Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Yes, nagbabalik po tayo dito sa Baldemoro Sports Complex sa bayan ng Baleno, Rodeo Province of Masbate para sa ating Game 1 ng Day 12 ng inyong Ako Bicol Cup. Masbate, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa, kasama niyo po si Kupa Morgan and Wally Jan Batsilier. Pasadahan muna natin, partner, yung ating team statistics. Ayan, para sa bench points, medyo identical. 13 for Aroroy, 12 naman sa Mandaon.
Pagdating sa points in the paint, medyo nakakalamang dito ang mga taga-Aroroy dahil meron silang 22, samantalang 40 naman sa Mandaon. Because of the towering presence itong si Hafer Mondragon Tama, and that's si a big Randy factor. Contojos who started to pick up his scoring sa second quarter. Sa turnover naman, ako Mandaon, 19 ang nakomit. Samantalang lilima lamang po para dito sa mga taga-Aroroy. At sa fast break points naman, ayan, namamayagpag din ang mga taga-Aroroy with 10 at 2 naman for Mandaon. And for the second chance points, even. 4 apiece itong Aroroy and Mandaon. And talaga nag-struggle din dito si Jonathan Tikboy de Rosario. 1 out of 9 from the field. So very uncharacteristic ito para kay Tikboy de Rosario. At siguro natatawa lang siya dito. No? Meron lamang siyang naibigay na or naiambag na 2 puntos. Pero sa mga assist naman malaki yan. And tingnan natin, assist niya, ilan ba? But anyway, pagdating sa scoring department, huwag kayong mag-alala dahil nandiyan naman si Randy Contojos who scored 14 big points dito sa ating unang half. And samantala, sa Mandaon naman, itong si Edimar Cornal Jr. merong naitalang 5 puntos sa pagtatapos ng ating unang half. Tama ka dyan, Randy Contojos being the spark dito on the side of Aroroy. Siya muna ang nakatoka sa scoring dito, partner. Kinuha niya yung scoring ni Tikboy de Rosario. So we'll see if Aroroy ay patuloy na mananalasa sa ating laro or talagang Mandaon makukuha ang kanilang unang panalo dito sa ating liga. Let's start the second half of the game. Ang Bicol Masbate sponsored by Congressman Zalikot of Bicol Portales. Habang lang sa And yun na nga, narinig natin ang tinig ng ating boss, si JV Salvidar, who's been a part of Ako Bicol Cup natin since Kamsur. I guess ayan, middle part of Yes, our Kamsur leg. Tama ka dyan. That was last year, mga around June. Okay, and sige. And yun na nga, itong siyempre, maging partner si Commissioner Lloyd Rivera who's been watching the league and providing some, kumbaga, yung leadership talagang medyo hindi natin matatawaran yon. Yun na nga. Na-foul doon si Mondragon. It's been a very dominating lead for Aroroy. It's a big 29 points sa pag-start natin dito sa third quarter, 47-18. Yan na. Mintis ang unang free throw nitong si Hafer Mondragon. And yun na nga, Hafer, a known shooter din, partner, even though he's a big guy. Pero he can still shoot those perimeter jumpers, especially yung free throw shots niya. He can even score from beyond the arc. Yan na si Abillar. Heavily guarded by Contojos. Challenged by 2 defenders, pero partner, pasok pa rin yan. And medyo, yun na nga, yung scoring nitong si Abillar during the first half, medyo wala dahil because of the presence nga nitong si Hafer Mondragon. Oo, although yun nga, nasabi natin nasasarapan siya every time na he's been defended by Hafer Mondragon, pero hirap talaga siya. Kaya siguro nag-try siya sa 3-point country at pumasok naman. Yan na si Calo, kicks it out to Hafer. Top of the key jumper, pasok yan, partner. So magandang bawi naman yon for Hafer Mondragon. Kakasabi mo lang kanina that he can hit those perimeter jumpers. Yes, talagang during his veteran days, partner, talagang he can shoot that. And also, he's been in the pro league for so many years. So talagang yung experience, partner, talaga ang babayaran mo dito sa isang Hafer Mondragon. Tama. And grabbing the rebound is walang iba kundi si Hafer. Yan na si Tikboy. Inches closer, binigay dito kay Calo. Corner, tray, kaboom! That's a nice one. Hindi na pinuwersa ni Tikboy na umiscore doon na instead he kicked it out to Calo. And hindi rin siya pinahiya nitong si Calo with his third 3-pointer of the ball game. Tama. Yan na si Bellar against Contojos. Back-to-back 3-point bombs ang binitawan nitong si Jempo Bellar. So yun, sabi niya, nahihirapan ako sa loob, dito ako sa labas. Yan na si Tikboy using the glass and scores his 4th point of the ball game. Yes. Tikboy de Rosario once again off the glass. Yun ang mga paborito dira ni Tikboy, partner, after a pick. And he uses the glass talaga at will. And medyo natapilok itong si number 6 na si Paul Bernard Vivas.
Medyo nasaktan siya doon, medyo ika-ika. And we hope that he's okay, pero talagang he is limping a bit and is signaling to his coach na papalitan siya. Oo. So hindi niya kayang ipagpaglang, pero nakakatakbo naman siya. Yan na si Calo, pero si Cantonos, Randy Cantonos, and yun na nga, final na ni Vivas because Para mailabas na siya ng coach niya. So si Tobilla ang pumalit dito kay Vivas. And we just hope na okay naman lang din yung kanyang left foot. na si Happer at si Tikboy, talagang natawa sila doon dahil nga medyo may miscommunication na nangyari doon. Yan na si Tikboy against Tobilla, crosses over. What a pass, kicks it out to Calo again. Fakes the 3, inches closer. Oo. And a case of overpassing dito ang Aroroy. And right now we have a report galing dito kay Miss Barbie Floriano. Miss Barbie, magandang hapon sa'yo. Good afternoon, Kapa Morgan and Coach John. I am your courtside correspondent for Team Mandaon. Both teams are striving for their first win, although it was a low start for Team Mandaon. They always lose possession of the ball, which caused them to have a high number of turnovers. And it was evident that their players are still adjusting with their chemistry. However, Team Aroroy players are advanced when it comes to experience. That's why Coach Julius Bacle of Mandaon advised his players to strengthen their coordination inside the court and to guard Aroroy players, especially Del Rosario and Mondragon, carefully and without committing fouls. This is the latest from the court side. Now back to the panel. Yes, maraming salamat, Miss Barbie Floriano. So, mukhang babawi na din si Tikboy Del Rosario. 2 attempts, so wala pa siyang mintis. And he's starting to pick up the scoring pagdating dito. Alam naman natin na talagang magsa-struggle din ang bit, pero talagang hindi mo mapipigil ang isang Tikboy Del Rosario. He will score and he will score. Ito si number 7 na si Nino Dato. This is the first time he is inserted in the lineup. And tingnan natin if he will contribute on the end of Mandaon. Kagaya nitong si yung leading scorer na nila. What a pass partner. And si Randy Condos still continuing scoring dito after that fast break layup na binitawan niya. And another steal by Tikboy. And Villar hoping to show us some handles, pero nabitawan niya at muntik na makascore doon ng mga taga Aroroy. Yes, yun ang a bit struggling talaga yung pressure defense na pinapakita ng Aroroy despite the lead partner 59-26. Pero still, they are playing heads-up basketball. Yan na si Villar again with his favorite defender na si Haffer. Mintis ang kanyang tira. Rebound itong si Kevin Oliva. Tobilla, top of the key 3. Malayo sa target yung tirang yon itong si Tobilla. So yan, turnover. Ayan na si Tikboy. A good defense partner na binigay dito ni Tobilla, tapping that ball. And bumawi siya after missing that 3-point shot. Ayan na Del Rosario with the fake, inches closer. Mendez ang kanyang tira. Ayan na si Tobilla crossing the half-court line. Swings the ball to Datu. He is open. And he can hit that. Yes, Datu is one of the veterans dito sa side ng Mandaon, scoring his first bucket dito sa ating third quarter. And Calo, top of the key tray. Mintis ang kanyang tira. Haffer wants to save the ball. And medyo tinamaan doon si Villar partner. Oo, tama. Pinatikman ng konti nitong si Haffer Mondragon. Sabi siguro ni Haffer, kanina mo ba ako iniiskuran? And now the score is 59-28 with 4 minutes and 50 seconds remaining sa ating ikatlong yugto. Still a 29 big point lead for Aroroy. Yes, this is a big lead para sa Aroroy, and still wala pa rin signs of aggressiveness itong Mandaon, pero sabi ni Villar, ako nang bahala dyan, pero mintis sa kanyang tira. Villar not the second time.
this guy. Talagang paborito niya partner si Haffer. Oo. Talagang skoran. Talagang nasa-challenge siya. Natutuwa siya na na-escoran niya ang isang veterano na sa Hamilton. And Discalos partner Oo. of Aroroy is not shy of taking that 3-point bomb, and that is the 4th 3-point shot na binitawan nitong number 26 na si Aljon Calo. So, yan. Maganda yung kombinasyon ng mga Calo dito sa koponan ng Aroroy. And here we go once again. And muntik nang makascore na naman doon si Calo. And swerte itong si number 26 na si Aljon Calo. He's been the recipient of a good passes galing dito kay Tikboy. Kanina, muntik na kung hindi na-foul. Tama. It could have been an easy 2 points. And right now, we have a timeout dito on the side of Mandaon. And I guess they should talk things over because nga of this lead is a no-joke partner. This is a 42-point lead. So talagang medyo mahirap papasok ng fourth quarter na mabaon ng ganito kalaki. What a total uphill to climb para dito sa mga taga-Mandaon itong big 32 points na yan. So ano bang kanilang magiging strategy para nang sa ganun matapyasan ng paunti-unti itong kalamangan ng mga taga-Aroroy. Yes, tama ka dyan. Yun na nga. Sabi nga ng mga coaches talaga, be aggressive lang on the side of Mandaon. Tingnan natin if magpapasok ang mga tira nila. But still, ayan na. Pinasok din si Ronald Mortel, who's been a spark din pagdating dito on the side of Aroroy kanina first half. Medyo masikip yung cut na ginawa dito ni Cantonos off that pass dito kay Haffer Mondragon. Sige. And right now, the shot clock is at 11. What a lampas dito sa ilalim. Haffer, muntik na makakuha ng 3-point play. Pero kitang-kita yon ni referee Ronnie Mandelisa na may sumabit kay Haffer Mondragon sa likod. Foul number 24, Rene Clinton Jr. First personal foul, 14 foul, and partner, nakakataba ang puso. May kwento lang ang partner. Sige. Kanina nang bumiyahe ako, sabi nila na parang nag-uusap sila dun sa port partner of the games na mangyayari ngayong hapon. So talaga nakakataba ng puso. Ibig sabihin partner talaga, sumusubaybay na rin sila sa ating liga partner. So talagang yung narinig ko lang yun. So talagang sabi ko at least medyo nag-i-enjoy sila dito sa Ako Bicol Cup Basketball dito sa Masbate. Kahapon, papunta kami rito, dumaan kami sa isang remittance center at sabi nila, Sir, ano mga maglalaro ngayon? Sabi ko, nagulat ako. Alam mo? And yun si Mortel finishes that layup after that steal kay Happer. Yun ang partner sinasabi natin, yung avenue, yung nagiging channel partner ng Ako Bicol Cup ay hindi na lumiliit partner. Talagang palaki ng palaki na. Oo. And what a halampas dito kay Tikboy, papunta dito kay Calo. Aljon Calo is on the party right now, partner. Tama, dahil he's been the beneficiary of those assists, lalong-lalo na in transition. Yes, yun na si Tobillo. Gives the ball. Their leading scorer. Mintis sa kanyang tira. Malamya yung tira ni Oliva. Pero yung kay Mortel ay talagang siniguro niya na maibubuslo niya ang 2 puntos na yon. Yes, coming off the bench, scoring his first 2 points. Itong si Mark Mortel, pero si Mortel, another Mortel is attacking the paint, pero sabi ni Randy. And right now, I guess that is the 18th point of Randy Condoos dito sa ating laro. Ines Tubilla, guarded by Tikboy, shoots the 3, irons it. Rebound, yung number 10 na si Oliva. Short jumper, pasok yan para dito kay Ruben Carl Rabino. Oo. That's a nice shot mula dito kay number 11. And another bucket for Tikboy Del Rosario. That's his 8 dito sa larong ito. And what a shot dito sa number 24 na si Renny Calinaw Jr. The 6th point of the ball game. Yun na nga, mabalik tayo. Nakascore na itong ayan na si Tikboy. Randy wants the ball at the post. And Mortel. Muntik nang maagaw ang bola ni Mortel. Yan na Tikboy. Wants a pick. And nice hand doon ni Tikboy. Dalawang defenders na Mandaon.
after that pick na binigay ni Randy Contoros. That is the 10th point of the ball game para dito sa Aquaman. And yun na nga, partner. Shoutout ko ang aking kaibigan na si Chaggy Arrienda, who's been watching our Masbate leg dito at Wele. Yan na si partner, alam mo bang si Tikboy Del Rosario is a product of Biga, Legazpi City under coach Chaggy Arrienda. When was that? Ngayon, partner, Talaga? he's still in Biga, kaya Chaggy Arrienda must be proud of his teammates dahil nga maganda ang pinapakita ni Tikboy sa ating liga. What a move by Mortel, in and out dribble, shifty plus the layup, partner. Iniwanan si Tobilla. Yes, ni Ronald Mortel, partner. So maganda dahil nag-step up dito yung mga kakampi ni na Tikboy Del Rosario and Hafer Mondragon. Tama ka dyan, yun na nga, after his Tikboy struggle sa ating first half, and yung teammates na naman niya talagang nagpuno ng scoring pagdating dito sa Aroroy. Pero yung mga down still struggling, kaya yan. Almost, it's a 38-point lead now. And what a pass and a fake. Gandang fake sana ni Randy Contoros. After that, no look pa sana. But he will be awarded 2 free throws. And this is a 48-point lead, partner, with 1.5 seconds remaining sa ating third quarter. And if you notice, partner, Randy Contoros is malayo masyado. Yes, yun na nga, malayo. Nasa 16-footer o yes, 17. Mala Nick Van Axel, kung naalala nila nung panahon, talaga si Nick Van Axel din is shooting his free throw malayo dun sa actual lane. And 2 for 2 on Randy Contoros. And yun na nga, at the end of the third quarter. And grabe, partner, talagang tuloy-tuloy na ang pananalasa ng Aroroy with 70-38, a 40-point lead. And, so nakikita natin na mas uhaw dito ang mga taga-Aroroy na makasungkit ng unang panalo dito sa ating liga kumpara dito sa Mandaon na nalalamangan ng malabundok namang. So, tama ka, partner, talaga malabundok. Ganun pa man, nandun yung effort nila, talagang everything, but those attempts na talagang kailangan nilang dagdagan. Nandun naman yung mga attempts, but fails connecting. So, talagang nag-struggle dito ang mga taga-Mandaon. Yes, on the side naman of Aroroy, partner, even though they're struggling during the first half, kanilang outside shots, yun naman ang pagputok nitong Calo Brothers. Calo Brothers, oo. I guess they hit 5 3-pointers combined itong Calo. And also si Randy Contoros joining the party, igniting the 3-point shots pagdating dito sa Aroroy. Meron atang 20 points itong si Randy Contoros. Yes, speaking of 3-point shots, batiin ko aking kaibigan na si Homer Conda. Alam naman natin itong kaibigan natin, si Homer Conda. Pagdating sa 3-point shots, talagang automatic. Parang nag-free throw lang yan. Automatic yan. Grabe. Matinik din yan, partner. Sa court lang. Okay. Sa court. And magandang hapon sa Manoy and the rest of Albay basketball community. Magandang hapon sa inyo, mga brothers. Yes, and enjoy watching. Pasadahan natin yung mga leading scorers natin sa pagtatapos ng ating third quarter. It's still Randy Contoros with 20 points. At ito na, si Tikboy Del Rosario mayroon ng 10 puntos. Jempol Abiliar naman humabol with his 12 points. And yun na nga, medyo nag-pick up na yung scoring ni Tikboy. But yun na nga, talaga the bright spot dito on the side of Aroroy is Randy Contoros. Yan na si Cordova, humingi at the post dito, labang kay Uliba. Powering his way. Good defense on the part of Uliba despite the size, partner. Alam mo, halos kalahati lang ng katawan nito si Cordova. Pero yung kalamias, yung reach naman itong si Uliba. Yes, yan si De La Peña. Pintis yan, and good boxing out on the part of Uliba, and Abiliar grabs the board. And sabi daw, ang pogi daw natin ni Sir Homer Conda. Padi, magandang hapon sa iyo. And struggling itong si Kalinaw sa ilalim. And medyo nabitawan ang bola. And batiin ko rin si John Barbonio, sir. Magandang hapon sa iyo, sir. But the ball will stay with Mandaon. Yes, a steal dito De La Peña. And bagong pasok itong number 29, skying high. Mintis ang kanyang tira.
Si Carlo Aldrich coming off the bench, medyo malamig pa. Pero mabutit nandun si De La Peña trailing for that putback. Yes, tama ka dyan. Yung mga layup na ganyan, talagang master na sana ni Carlo yan. Parang aking kaibigan na si Eduardo Red Jr. na walang kupas sa paglalaro ng basketball. Magandang hapon sa iyo, Sergeant. Walang kupas? Oo, kupas lang ang wala, ano? Oh, tama ka dyan. Ayan na si Mortel. Signaling a play, swings the ball dito kay Calo. Calo kicks it out to Calo. Binigay dito kay De La Peña, baseline jumper. Mintis yan and two teammates, two white shirts battling it out. Hindi nag-aamuyan, sabi nga partner, hindi nag-aamuyan at ang possession ay mapupunta dito pa rin sa mga taga-Aroroy. So baka sinisipon yung dalawang players na yun. Ayan na si Mortel, hangs in mid-air, mintis sa kanyang tira. Mortel gives De La Peña against sa Villar, attacking the baseline. Sapa lang inabot nitong si De La Peña. Uy, makakascore na naman sana doon itong si Cornal Jr. who's been the leading scorer sa pagtatapos ng first quarter natin kanina. Yes, hard-earned points itong binibitawan itong si Cornal kanina, but still medyo natagalan ang pagbalik niya, so talagang medyo struggling siya sa paghabol ng bola dito sa ating huling yugto. 2 minuto na nakukonsumo natin sa ating fourth and final quarter. Ayan na si Mortel attacking, binigay dito sa number 28 na si Rehuso, bintis sa kanyang tira. De La Peña battling out against 3 white shirts. And ang bola mapupunta dito sa Mandaon. De La Peña skying high for that rebound sana. Kaya lang kinapos pa rin yung mataas niyang talon. Yes, isa din to si De La Peña sa mga hard workers. Speaking, ayan na. Pero Steal, De La Peña. Paabang-abang lang to partner. Parang kaibigan ko si Eduardo Red Jr. talaga na talagang undersized pero nakaabang palagi. Yes, big at heart, kaya marami itong nagmamahal dito sa kaibigan ko. Na nagmamahal na? Mga teammates partner. Okay, mabuti na yung klarado kasi baka may makarinig sa atin eh. Buti kung tayo-tayo lang. And yun na nga partner, maraming salamat sa Ako Bicol Cup-headed syempre ng ating bossing na si Congressman Saldico and Congressman Jin Bongalon. Grabe partner talaga yung impact ng liga natin since Kamsur, papunta tayo sa iba-ibang probinsya ng ating Bicol region. Abangan nila yung regional, yung inter-province. Oo partner, sabi ko nga talagang kaabang-abang itong Champions League. Kumbaga during the announcement nito ni Congressman Saldico during our Kamsur leg, dun palang partner na excite na ako talaga. This is going to be a good avenue para sa mga players dito sa Bicol region. Tama. Na ma-expose sila at if not ma-scout sila sa big leagues or other schools, lalo yung mga bata pa. Yun ang magandang tulong na may bibigay ng ating liga. And yung experience na playing with or against those top caliber players from other regions or from other provinces. Escaping dito si Abellar. I wonder what happened. Yes, yun na nga. This is not a good sign. Kasi siya na lang talaga yung isa sa mga lumalaban dito on the side of Mandaon. He is holding to his knee. And yung partner, napansin ko, dala-dalawa ang kanyang knee support. So talagang siguro mayroon na siyang iniinda dito sa kanyang right knee. Yes, partner. Talking about Jempol Abellar. And talagang medyo is grimacing in pain right now. And anyway, abangan nyo po mamaya. Meron pa tayong dalawang laban. Ano? This is just our first game ng ating triple header. Mamaya it's going to be ito, bakbakan talaga. Masbate City who will go against Mobo on their first outing. At third and final game natin, yung Balod, dadayo dito. At tatapatan itong mga home team natin na Baleno. Yes, mga kadyan, I guess yun na nga sinasabi nila. Yung second game will be a tough matchup because I guess debut. Today is the debut game of Jomar Santos and Aymar Sabayo. And I'd like to give a shout out dito kay Sir Dennis. Sir Dennis Lorio, magandang hapon sa iyo, sir. Lagi nanonood din yan si Sir Dennis. Ay, oo, lagi nanonood yan. Maraming pinapanood yan dito sa ating venue. Pupunta yan dito
ka pa, kaya pakaabangan natin. Ay, may dala yan, sigurado. Yes, so tama ka dyan. May dala yung maganda yan. And alam mo ba, partner, na invite ko siya dati kasi sabi ko gusto mo umupo sa panel to join us. Oo. One of these days, sabi niya, try niya daw. And siyempre si Ray Fermanes watching from home at ako Bicol Cup Sorsogon Champion Bulusan. Magandang hapon po, Sir Ray Fermanes of Bulusan. Ayan na si Paraiso coming off the bench. Inserted in the lineup dito sa Aroroy. Yun na nga, this is the chance para dito sa mga players. Ayan na. And Agaw, Datu. Ayan, both men are down, battling for the ball. And again, number 11 na si Rabino. Struggling, binigay dito sa number 30 na si Mortel. Mintes ang kanyang tira. And he taps it out. On the grounds, substitution. Number 27, Agalo Team Aroroy. Ito na pinapasok na partner talaga yung mga bench players nitong Aroroy. Yun ang kagandaan sa ating mga coaches partner. Talagang bibigyan sila ng chance na mabigyan yung mga seldom used players na makapag-contribute dito. And right now partner, kanina after that injury, hindi natin alam kung anong nangyari kay Abillar. Ito, we have a feed mula dito kay Miss Mabel Echegoyen. Itong si Jempol Abillar ay nagkaroon ng twist sa tuhod. Yan, natapilok at hindi na daw makakapaglaro sa larong ito. Yes, that is not a good news on the side of Mandaon because after that injury, twisted knee, Oo. medyo kailangan talagang pagpahingayin yan. And buti kung mga cramps at mga sprain ankles lang yan, so talagang kayang-kaya. But iba pagtuhod na ang usapan partner. Tama. Alam naman natin maraming players na end their career with that knee injury. Talagang mahirap yung mga ganyang klaseng injuries partner. And talagang siguro pinoprotektahan niya na yung right knee niya because nakita nga Yes, natin tama kanina, ka. hinubad niya halos, yun, dalawang ankle or knee support ang kanyang hinubad. Yes, right now, Datu Nino is attacking attacking the paint. Shoutout kay Ninong Dennis Loria nga. Punta ka na dito at sumama ka sa ating panel. And Joshua James Diaz, who's been a part of Bicol Cup Legazpi is watching and Sorsogon. Sorsogon. Saan ba siya naglaro? Sa anong team ba yun? Kakampi niya si Yes, Eugene. Malyapre. Yes, Magallanes. He played for Magallanes partner. No, hindi Magallanes. Magallanes ba yun? Okay, sige. And right now, the score is 84-45 with 4 minutes and 20 seconds remaining sa ating huling yugto. And still, partner, kudos dito sa Aroroy squad. Despite the lead, they're still signaling a play. Kumbaga talagang napakagandang sistema ang pinapakita nitong Aroroy. Oh, talagang this game is... Last touch pa nitong si Mortel. Yun na nga. Right now, it's Aroroy's basketball. At 3 minutes 54 seconds, nalalabi po sa ating laro. Again, abangan nyo, Masbate City versus Mobo sa ating second game. Ayun na nga, tama ka pala, hindi yung Magallanes. Preto Diaz. Tama. My bad. And still, partner, tingnan mo partner yung depensa na pinapakita ng Aroroy despite the lead partner. Pero still, they are very, very aggressive pagdating dito sa depensa. Oo. Yun nga partner, kita natin na emergency response team. Talagang after that injury, lumapit kagad sila to ice the knee of Abillar. And maraming salamat po. Oo, sa ating mga medics dito. Yan na si Alden Calo, binigay dito kay De La Peña with the floater using the glass. Nice shot off the glass itong si De La Peña. 3 minutes. Nalalabi po sa game natin. Labas na dito yung mga import. Hafer Mondragon and Tekboy de Rosario for Aroroy. Samantalang itong Mandaon playing all locals. Yan na Rehuso attacks. What a shot. With the Hail Mary shot, binato niya na ng partner. And he wants a foul pero hindi siya natawagan. And yun na nabitawan ni Ruben Carl Rubino ang bola. And
right now, yung body language partner ng Mandaon talagang medyo hindi na maganda dahil nga 48 big points ang lamang nitong Aroroy kontra dito sa Mandaon. yan na si Calo. Swings the ball to Rehuso, attacking the baseline. Rehuso attacks, drops it up to Cordova, overshoots the mark. Yan na si Mortel, waits for his teammates. He has been tasked to take that shot, but he pulls back. And we are now in the twilight zone ng ating laro. And Mortel, Packard corner 3. Mentes yan. And Rehuso attacking, bumps it in. Mentes sa kanyang tira yan, natapikan partner. Sabi ni referee Bermeo, out of bounds still. It's Aroroy's basketball. Again, it's a big 43. Mali ako kanina, sabi ko 48 ata. It's just 43 big points. Big points pa rin yan. Sobrang laki partner in Rehuso. Miss that pocket corner 3. And right now we're just waiting for the final score. Yes. And it's safe to say that Aroroy will win their first win dito sa ating liga. And they will ayun. Yung tirang yon ng number 11 na si Ruben Carl Rabino, almost the same spot kanina. Tira niya earlier. And Rehuso wants to join the party. Dito kasama ni Randy Condoas. Talagang gusto niyang atakihin ang paint. So, yan na si Datu. Gives the ball to number 24 na si Kalinaw. Kalinaw with the fake. What a pass partner. And muntik na. Sumagla yung tirang yon downstairs. Itong si Rabino. Less than a minute. It's 43 seconds. Yan na, De La Peña, mintis sa kanyang tira. And si Rabino and sa Cordova battling it out. And the possession mapupunta dito sa mga nakaputi. So, uuwi dito ang mga taga-Mandaon na meron ng 3 pagkatalo dito sa ating liga. Nakakalungkot man pero I'm sure na nag-e-enjoy naman sila and natututo sila dito sa mga nagiging experiences nila with the 3 teams na nakakatawa na kapag natalo o tumalo sa kanila. And right now, eto na, ang Aroroy. Isa na naman sa magiging team na nagpahirap sa kanila dito. And yun na nga, we are just waiting for the final score and the final buzzer. Mortel shoots the long one. And that ends our ball game with a score of 90-49. A whopping performance para dito sa Aroroy. And during the first half, a bit struggling itong both teams. But during the second quarter, doon nag-umpisa na naging maganda ang kompleksyon ng laro ng Aroroy na nagtuloy-tuloy na hanggang sa matapos ang ating laro. Tama. Even Tecboy Rosario, nag-pick na sana yung scoring niya. So, it's a resounding 90-49 victory nitong mga taga-Aroroy on their first win that they're going to bag pauwi sa kanila. Okay, so congratulations to Tecboy de Rosario and the team. And finally, after that loss dito sa Masbate City, yun na nga, nagbalik na kumpiyansa nitong Aroroy with this win. And hopefully, tingnan natin if magtutuloy-tuloy na kasi this bracket of Aroroy talagang malalakas ang team dito. Oo, dito sa District 2. Talagang patigasan ng dito ng mga teams. And right now, tingnan natin kung sino ang ating hihiranging kasurog best player of the ball game. Marami tayong candidates, especially pero leading for them is Randy Contoos. When it comes to scoring. And also si Tecboy de Rosario can also be a candidate dahil nga yung assist niya. Sa assist department naman, doon naman siya bumawi. But si George Rehuso partner, tingnan natin if talagang tingnan natin. Mapapabilang siya doon sa mga candidates ng ating kasurog best player of the ball game. Yes, partner, kung mapapansin niyo sa ating venue, talagang paunti-unti nang dumadami. Pero partner, the third game is the home team pa. Pero
Ngayon pa lang, kakatapos pa lang ng first game natin at we're about to witness the second game. Ayan, dagsana yung mga tao. Siguro ito na yung mga hakot din ng mga teams na maglalaban. Yun nga, yung Masbate City will go against the first-timer, Mobo. Ayan, dahil unang salta po nila dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate. So titingnan natin, kikilala natin kung sino yung mga players dyan. Sino ba yung mga standout players? Sino ba yung mga secret weapon nila? Yan ang ating alamin maya-maya. At syempre ang Ako Bicol Cup hayatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List, katabang na kasurog pa, and also si Congressman Jill Mongalon. And so far, napakaganda ang tinatakbo ng ating Masbate Lake partner. Dahil marami tayong nadidiscover na players na talaga who can play at this high level of basketball partner. So talagang napakaganda ang pinapakita ng mga Masbateños pagdating dito sa basketball. Napakagandang pagkakataon ito sa mga Masbateño players na ma-discover. Ayan, may mga nakikilala talaga tayong pwede na lumaban sa mga commercial teams sa iba't ibang liga. At yun naman ang kagandahan, isa sa kagandahan itong ating liga, yung Ako Bicol Cup. At hindi lang yan, na-inspire dito yung mga kabataan na pursige rin na pagbutihin yung kanilang basic or fundamental skills in basketball. Dahil siguro they're hoping also na someday they will play in this league, itong ating Ako Bicol Cup. Kaya yon. So right now, ito na, ibato na muna natin sa ating CSR. Pero bago yan, ako muna ipagpapaalam dahil susunod na po, papalitan ako dito ni Coach Paul Sepe. Makakatandem siya ni Wadi Jan Bagsalyar sa next 2 games natin. Okay, so this has been Kapa Morgan. Bato ko na kay Miss Carmela Hernandez. Pasok! Maraming salamat Kapa Morgan and Coach John. Kasama ko na nga ang ating kasurog player of the game. Walang iba kundi si Randy Contojos, jersey number 49, scoring 20 points, 10 rebounds, and 2 assists. Ayan, first of all, congratulations Team Aurora and to you, Randy. So after that loss against Masbate City, ano yung naging adjustment nyo and strategies that resulted in a victory for today's matchup? Siguro adjustment namin nag-practice kami ng mayos para maipanalo namin game na to. And nagpapasalamat ako sa coach namin and sa mga teammate ko dahil nakuha namin yung panalo namin. Alright. And also, this is your chance para batiin ang mga sumusuporta sa'yo all throughout the game. Go ahead. Shout out sa mga taga-Roroy and kay Mayor Toring Bertosio and Engineer Arvin Quinto and Vice Alonso and Administrator Permin Lim. And shout out sa family ko and sa asawa ko na nandito nagsuporta sa akin, sa aking anak. And once again, congratulations. Mga kasurog, here concludes our first game for today and we still have 2 more games. Kaya naman, stay tuned for more basketball actions dito lamang sa aming social media platforms, Facebook page of Ako Bicol Party List, Representative Zaldico, Ako Bicol Online TV, and also in our YouTube and TikTok account via Ako Bicol Cup. This is Carmela Hernandez, your courtside reporter.